Hi guys! For today's video, samahan ninyo ako mag-unboxing ng aking nabili sa Shopee na vlogging kit. Isa siyang vlogging kit na complete package na siya. Meron siyang microphone, meron siyang ilaw, at meron siyang hawakan o yung tripod na tinatawag. So for today, umpisahan na natin ang pag-unbox ng nabudol sa shopping ito. Ayan, kita niyo naman, isang set siya. Murang-mura lang guys, 351 pesos, complete set na. 'Di ba? Super sulit na 'yon. So habang binubuksan ko nga to, napaisip ako, isa na namang pagkakabudol lang naganap. So ayan siya. Papakita ko sa inyo yung kung paano siya i-assemble. So umpisahan na natin. Una dito is yung hawakan o yung tinatawag na tripod. Yang bilog sa gilid, pipindutin lang siya para iangat mo yung pagkokonektahan ng cellphone. Yung clip para sa cellphone. Piyasan sa likod at yung nasa taas is yung konektahan ng para sa ilaw. So ganyan lang siya ikabit. Screw nyo lang siya. Ihigpitan lang para hindi magalaw kapag nakalagay na yung cellphone. Kasi diba merong mga cellphone minsan na mabigat. So, kailangan natin higpitan. So, ito na, ikakabit na natin yung ilaw. Dito sa taas, kailangan ito lagi nasa taas kasi ilalagay mo yan dyan and then meron din siya ng higpitan para hindi siya magalaw. Ayan, ganyan lang siya guys. Sobrang daling i-assemble. Sunod naman natin ilalagay is yung cute na microphone. Diba na-amaze pa ako, ang cute, sabi ko ang cute. Diyan siya ilalagay. Ganon din lang siya. Ipapasok niya siya and then screw nyo pahigpit. Ganon. Pwede yung microphone nakaharap sa likod or nakaharap sa iyo. Kasi kung ikaw yung may hawak. Ito naman yung remote control. Iko-connect siya via Bluetooth or hotspot. So ito yung hawak ko is yung pang-connecta sa microphone papunta sa cellphone. So dyan siya ikakabit. Yan lang guys. And then, yung isa namang dulo niya is para sa cellphone. So, wala akong cellphone kasi nga ginagamit ko sa pag-record. So, ayan. Ganun lang siya kadali. So, yung remote, ayun siya. Battery yon. So, hindi mo na kailangan yung i-charge. And by the way guys, yun nga palang ilaw. The battery din siya, AA. Papakita ko sa inyo, ayan. AA siya. Hindi siya yung ilaw na charge. Meron kasing gano'n, nag-charge lang siya. So, ito naman yung tripod natin. Kung gusto niyo siyang, kung magbibideo kayo na nakaiwan lang yung camera, ayun, pwede siyang iwan na nakatayo lang. So, kung maglalakad naman kayo, pwede siyang itiko, gano'n. O, hawak nyo lang. Gano'n lang kasimple, guys. 'Di ba? 351 pesos lang yan sa Shopee, guys. Magpabolo na rin kayo. Ayan, selfie-selfie para sa thumbnail. Tuwang-tuwa na naman ang lola nyo. Bye!